At kabisyo ngayong Pasko, ang dami mo na namang pera. Kabisyo ngayong Pasko, paldo-paldo ka na naman. Di ba? Hoy, Boy Pindot, paldo ka ha. Nanalo ka nung raffle ha. Kabisyo ngayong Pasko ay nangako si Kim Chino ay namamasko. Baka naman merong kang natirang pang aginaldo dyan. Talaga nga naman si Kim Chino, napapansin nyo no, na parang gipit na gipit. Anyway, mahal ako to, oo, ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. At gusto ko lang sabihin na, ano yung sa'yo? Magpapasko na naman, may konting pera pero si Kim Chino wala pa ring love life. At ikaw, niyayabangan mo kami gabi-gabi, niyayabangan mo kami sa social media na ikaw ay may kasama ngayong Pasko, di ba? Na hindi malamig ang iyong Pasko kasi merong nagpapainit. Pero ngayong meron kang bonus, talaga nga namang hindi mo alam kung saan mo ilulugar yan. Hindi sa bulsa ko, syempre. Hindi sa bulsa ko. Pero I think it's about time para mag-invest ka para sa relasyon nyo. Diba? Totoo naman. And speaking of investment, ngayon mahal ay 12-12. Diba usually kapag 11-11, 12-12, maraming sale. Kaya naman tonight, ako ay magbibigay ng mga suggestion kung paano mo gagastusin ang iyong pera ulit. Oh, di ba? Talaga nga namang para to sa relasyon. Okay? Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 pwede mong i-add to cart ngayong magpapasko pero may jowa edition. Eh di sana all may jowa, apakayabang nyo. O ito na mahal, una, pwede mong add to cart ay ang mga supplies at pampagana. Anong supplies yan? Yung mga nasa tube at talaga nga naman pampadulas. Pampadulas ng labi. Pwedeng lip balm. Ito si Boy Pindot, ano na naman iniisip? Lip balm, yung lip gloss, di ba? Dudulas ang labi mo at talaga nga namang mapapangiti ka. Ano pa yung mga pampadulas? Yung para bago mo ipasok. Bago mo ipasok, dapat talaga nga namang i-apply mo muna. Ano yun? Pwedeng lotion. Diba? Apply mo muna yung lotion bago mo ipasok ang paa mo sa medyas. At yung medyas na yun ay talaga nga namang para sa mga nanlalamig. Diba? Kunwari kayong dalawang magjowa ay kailangan ng pampainit ng paa. Definitely medyas, pero dapat may lotion. Ayun. Sabi naman ni Boy Pindot, ang lagkit sa talampakan nun. May mga ganon, may mga naglalagay ng petroleum jelly. Diba? Pampadulas. Yung mga gano'n ang pwede mong i-add to cart. Ano pa ba? Yung mga pampagana. Kung kailangan nyo ng accessories na kung saan pwede mong gamitin pampasigla at pampainit ng relasyon nyo. Why not? Diba? Yung iba gustong ginagapos eh. Si Boy Pindot gustong ginagapos ang kanilang sapatos kasi kailangan nila ng shoelace. Bakit? Di ba? Ano ba gusto mong gapos, Boy Pindot? Yan na naman tayo eh. Akala nila kung ano-ano iniisip nila dito, anong sinasabi ko. Yun yung mga bagay na talaga nga namang pwede mong i-add to cart para sa relasyon nyo. Hindi yung iniisip nyo, pero pwede rin naman minsan mag-add to cart din kayo. Isa sa mga pampagana sa relasyon ay ang blindfold. Pwede kayong mag-blindfold, mag-jowa. Kasi 'di ba, iba yung experience, iba yung pakiramdam kapag wala kang nakikita. At talaga nga namang minsan nakaka-relax. 'Di ba? Ayaw mo kasi ng liwanag. Ano na naman yan mamaya kung ano na naman iniisip nyo. Pero I highly recommend na minsan nakaka-excite at nakakapag-parelax kapag kayo ay naka-blindfold at hindi mo alam kung ano ang susunod na mangyayari. Kaya pwede mo nang i-add to cart yan. And speaking of magpapasko, kami po ay nagpapamigay ng Noche Buena package. Katulad nito na panalunan ni
ni Emeline Labo. Tingnan nyo ang panayam. Ako mismo ang nagbigay sa kanya. Pakinggan nyo ha. Ngayong Pasko kami ay nagbibigay ng Noche Buena package. Hindi lang worth 500 pesos, worth 1,500 pesos. At ako po si DJ Kim Chino, oo. Nandito kami ngayon sa Parañaque at naghanap kami ng certified kabisyo natin dito. Ayan, may nakita na ako mas matamis pa ang ngiti niya sa kanyang paninda. Ate, ano pangalan? Emeline Lab. Oh, si Ma'am Emeline. Emmy, pwede na ba ang Emmy? Okay. Okay, si Ate Emmy ay isang certified kabisyo. Love Radio. Yun, certified kabisyo naman siya. Meron na ba asawa si Ma'am Emmy? Meron po. Ilan ang asawa ni Ma'am Emmy? Sala. Ay, sala. Sino ang paborito mong DJ sa Love Radio? Si Rakitera. Si Rakitera. Si Rakitera, bakit ka nakikinig kay Rakitera? Masaya. Maganda yung ano niya, mga Kwento. niya. Nakaka-relate. At dahil nakaka-relate ka, bibigyan ka namin ng 1,500 worth na Noche Buena! Ayan. Ano masasabi ni Ma'am Emmy? Thank you. Ayun. Merry Christmas! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O, diba? Talaga nga namang si Emmy Labo ay nanalo mahal. Nanalo ng 1,500 worth ng Noche Buena, hindi 500 pesos kasi alam namin kulang yun. Pero dahil mahal na mahal namin kayo, 1,500 pesos Noche Buena package. Uy, hanggang buong December yan Kaya kung ako sa inyo, mapasalon ka man tindahan, katulad ni Ma'am Emmy, sa pagkakatanda ko ay siya ay may flower shop. Tapos sa huli namin nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila. Di tapos ang laban. Instant Noche Buena ka na. Wow! Hey! Dami na iinggit. Pero wag kayong mag-alala, mahal. Talagang lahat ng radio DJ ng Love Radio Manila ay talagang naglilibot across Metro and Mega Manila. Napaka-basic lang Anyway, mahal. Tuloy-tuloy lang ang ating rakrakan music. At si Kim Chino naman ay makakapiling mo at makakasama kasi may 2 bala pa ako dito na pwede mong i-add to cart, diba? Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!